Never have I ever done pictures in underwear. Hello mga bebes! Welcome back to my YouTube channel, Paulie once again. Inyong baby boy, nga baboy. And it's another day, another chance, another life, another video. And of course, and karon mga bebes, today is a special day. Kaya ako'y kauban, no? Wow, nakita rin yun after 200 years. Oo, gigutom na siya. Sige, nato na siya ipaila-ila. Shazmi po! Ay mga Jhon. Bebes! Ay mga bebe. Bebes! Bebes! Mga bebes! Ay mga babies. Bebes! Ay babies. Bebes! Ginasin bebes! Ay, hindi ka So, fun fact na mga bebes, siya kalito kong S, pero kalito cute siya bitaw. Time check is 5:27 and naami sa, sige lang, and naami sa SM CDO Downtown Premiere Jollibee. Yes. Yes. Sa dulong pa ako tunapay. Pa-hard to get, may natunapay 10 minutes pa. So, umahita mo mga bebes, karon pulo kayo, kay public place na siya. So, it's like, conquering my shyness. So what? Shyness? But never have I ever met ni Paulie Polinar. Kaya request na siya ni Ate Jenny Makabinlar. Shout out. So, yeah. Let's start. Ito mga guys. Dapat uyabonin mo ang tagkaon nila ang natin. Ano ba topic na ako kasi una? Excited ko. Galadungkan ba na nila? Doon ka niya. Feeling na ako kay hinay kayong tingog. Lalakad ka siya. Hindi na, ikaw ay bato-bato. Go. Isa lang ba? Oh. Speak ulit sa. Speak. Okay. Una. Kani kayo marag... Never I have yung ito baga. Never I have. Nanakong ko lang. Thank you. Pinapay my all-time favorite. Again, ang dapat ito bag kay never og I have. Diba? Never I have. Sige, go. Never have I ever eaten a whole pizza by myself. Ikaw rin a whole pizza. Never. Wow! Pero ganun yung pizza. Oh. Sige. Ganun to pizza. Never ko nagkakapos. Gusto ka sige magiging ko eh. Sorry, oy! Ay, kato. Sorry, oy! Nah. Never have I ever fall in love with anyone through the network. Ano to the network? Network? Uy! Uy! Gets ko! Ano ba? Network. Mga social media. Oh my God, I have. Gusto na yun kasi makautana. But I have. Nikiatan din si Paulie bo kay bisin mailaran niya sa Facebook kay yun kiat-kiat. Dali nagit kay kumapol mga bebe, so palihog lang. Ay pagdulaya kung kasing-kasing. Shout out daw kay... Sige. Sige. Never have I ever tried to cut my own hair. Gulo. I have Like, woman, the left and the right. Kano sa ka nag-cut Napa, ang hair? kuya. Oy, tsaka minutes at kunin nato no mga bebes. Kundi mo ng board kay ka. Niya maghimo-himo kag bangs. My God! Okay, ano sa mga napalpak? Pangit pigyot. Pati pa yung buhok, imong stain, ako pa iba nung pinakalit. Sige, go. Your turn. Pumit nagigil ako mga questions. Never have I ever said Sorry. and I love you without feeling it. Never have I ever said and I love you without feeling it. Feeling na ako I have. Di mo good kaya expression.
expression naman ko na akong I love you karon. Kanang, like for example, makatawa ko or ganahan ko sa gibuhat kay, oh, I love you. And then, dali ra kay siya kay, una, wa ko ingnan. So, mo na, sa kinsa na lang ingnan, no? With a feeling galit. Feeling ako sa uban. Sorry. Ama Kevin doon. So, shout out to Kevin. Shout out to Kevin. Hindi sila, uy. Diba ni library? Shout out din sa Sweet Cliff, no, nga atubang sa CU. Uy. Go, you. Kabalo ka, sabak kay me. Chika minute na sa tag. Sabak kay me, kay, dagan biya kay me. Na sila mga chikla, sila Lyndon, anak, sila Kate, mga banners. And then, gipakusgan yung kalit ang music. As in, kusog yung kinakatanan nga, na-shock ang lahat ng tao. Ano din siya, gipailan niya, ano siya, pwede mag-ilom mo, hindi may magbungog. Yun na nga level na maldita si ate. Shout out kay ate. Shout out kay ate tira. Never have I ever eaten food that fell on the floor. I have. Kaya ito in-shock mga Buto? bebes. Ay. Buto ka ng 5 minutes. Never have I ever been kicked out of a bar. Uy. Ay, alright. Chika minute. I have. Asa na din? Shout out na sa mga Uzi. The Cardinal. Ay? Kaya yung story mga bebes. 17 pa magigit ko, no? Tapos, Nilala ka lang. walang halata. Pero, nag-card ni May one night. Di ba gina-check nilang ID? Ay, ano siya, 18 na ka, sir? Oo, sulod na ko, anak. Di ba mo isa ka friend, di siya kasulod, sinigawas ko, kaya nakisyoso. Nakita ko niya mga bebes. Ano din siya nga, ano siya siyang kauban nga bouncer nga. Kanang 2001 ba? 18 na nakaroon? last year din naitabo mga bebes. Dahil lang sa may ate. Thank you kaayo, sorry. Okay lang po. Ano siya? Hindi na maligyan ko ng pen. iPen. iPen. So ano siya? Ano siya siyang co-bouncer? Hello? Kailangan ba advertisement? Ano siya siyang co-bouncer na? Kanong 2001 ba? 18 na nakaroon? Ano siya? Hindi, mga bebes, nakadumog ko, no? So, nisulod na ko sa Cardi. Ko lang, ano siya? Dong, alay sa dong. Lingkod ba? Ano kayo ko? Nga, 18 nakakaroon? Ano ko nga, dili ko. Pero wag 18 naman sa kuhapin. Ano ko ito? Dahil gipagawas ko nila yun. Katugay ko sinuting. Moto siya mga bebe. Never have I ever dropped my phone in the toilet. Never. Even before? Never. Never have ever cheated on a test. Uy, ganun na rin mga question. Bakit ikaw? Di ka Hindi ko sure kung cheat siya, no? Pero teamwork ba yata? Well, dito to. Never have I ever slept nude. I have. Tayo. Kaya ako naman isa sa kwarto. Nyo, pag feeling ako igang kayo. Mag-work ka tandan. Ano li, panty lang. Ngayon ang panty. Ay, kayo yun. Yung mga bris itong makita nila sa itong... Never have I ever escaped from class. Oh my God, I have! Yes, we have. We have! Tag-ulan niyo siya mga bebe. Dili giniuso ang hanggang sa susunod na tag-ulan. Kumoto sa Aristotle. Whole section gid minagating. Musa shout out gid grabe. Shout out sa 11 Aristotle sa Mga inusimti na mga classmate, nadamay. Never have I ever been slapped in the face. I have. My God, kinsa. Mama, nandugay yung muli. Ako naman, papalabi Never have I ever stalked an ex-boyfriend or girlfriend on social media. Never! Wala may ganap. Wala may karelasyon na rin. Crush. Pwede mo sabay mong crush. Ako pa stalk ni ko crush eh. Gusto ko updated ko sa mga posts. Never have I ever creeped on someone I just met on social media. Never. Dili, mga una gashot. Never have I ever stuck gum under a gum. Uy, I have. We have. Worst yun sa pads. Manilo. Ikaw gawan, manilo nga tao. Naog na sa Reno. Buto na sa Ilano. Pero makunsan siya ba ako kasi bakit ba? Di mo raglaman ng tanong. Akong gibuhat kaya ako siyang gisircle. Pero nagkuha din kong paper sa bag. May galing ako yung paper. Akong gigisit at akong giana na ito. Akong gibutang sa pads. Oo, abin ako gidit ko ni mga. Grabe son, wala uy. Pilit, kadamak na. Kanya. Never have I ever farted in front of someone I like.
Ano pa yung hub? Kanang good ko eh. Classmate sa una, grade 9 na. Kanang close kayo na ako. Tapos pili na ko gakaulaw. Comfortable lang din mo siya. Pero wala, dyan kami nag-try. Tayo na lang dalawa! Tayo na lang magsama! Prag tala, pag hindi nga, wala lang Tama ng libertado. Never have I ever done pictures in underwear. Yo, never! Never! Sige, go. Never have I ever drunk before you turned 19. Yup. O sige. Maabutan. Pero, samtaman nga, nakamigo. Nakabarkada ba? Uy, actually, ako magiti ay. Ako magit ka ha. Hindi English nga. Nagpupok siya. Sige na siya English. Sige na siya yo-yo. Balik-balik yung mga yo-yo. Bye guys. Ano to siya mga guys? Thank you very much. I hope you Amurang guys yun itong like. pagkaon. I hope you guys like this Please video. subscribe to Yes. this channel. Wait, thank you guys sa 100 Chuvan, 190 something. Basta, mabilang salamat kayo sa 190 plus. Thank you so much. And of course, hit that notification dara mga bebas, kaya notification bell dara, no? Sa ubos, sa ubos. Itong pasalamatan si Shazni mga bebas. Thank you so much. Actually, biglaan na gini siya. Napasalamat ko. Paulie kayo, may kundi-ubanan sa Bitaw, salamat kayo mga bebes sa matanood ng video. Again, I hope nalingaw mga bebes. O di ba mga fun facts ito na mo ni Shazni. Nasaba na mga sekreto. Oo, nasaba din ang mga sekreto malupit. Again, subscribe and hit the notification. Follow me on Twitter, that's at @itspaulie8. Well, on Instagram at @itsyuzon8. At sa Twitter kay @shypolinar. Sa Instagram @shypolinar. Thank you, bye-bye!